Hay mga kagwaps, mga kalingap. Di ko alam ano na to napuntahan namin ay oh. Grabe. Ganito kami mag-scout ngayon kahit na alas 5 na oh. Scout pa din kami. Nasa anong lugar baga ito? Nandito kami ngayon oh. At ito yung dinadaanan namin. Tabi apo purya biyag. Daan po kami. Mga kanipaan na yung nadaanan namin. Ito yung ginagawang ano no? Sa bahay. Nipa baga? Nipa ba ito? Yun. Ha? Nipa. Dito kami. Yan mga kagaps kalingap. Meron pala ditong tinulungan si Kuya Bal. Mayroon silang Uy, ano po yan, Kuya? Ayan po. Ano po ito? Po sa kuray. Anong kuray? Sipit sa natira sa lupa. Ilalim ng lupa. May ganyan? May laman na po yan? Meron na po siya? Meron po ako ng heftong huli. Ano itsura po? Ha? Ano itsura po? Ngayon, pakita ko po sa inyo. Ha? Ayun si tatay, o tinanong ko lang may huli daw siya. Kuray. Kuray daw ang pangalan. Ang tawag pala yun. Ay, sorry po. Ano po, oh? Ay, iyan. Ay, oo nga yung... Nakain po kayo niyan? Para lang din siyang ano. Awakan mo, Mr. J. Bukid. Kalong nga sa bukid. Ha? Kalong? Kalong? Yan sa dagat. Kalong? Anong tawag dyan, Sa lupa. Kuray. Kalong sa Kuray, amin. kuray. Sa Bisaya, kalong. Nagkakain na yung ano. Nakapalas tali, oh. Oo nga. Shake hands tayo, pareho tayo ng kamay. Ah. Ay, Mr. J, makagat ka mo. Come on. Nangangagat pala yan siya, oh. Ay! O, the picture daw, Mr. J. Picture. Takot gisi, Mr. J. Ayan na pala. Ko- Kita natin yung bahay na ano. Pinagawin ko. May mga talangka. Hindi ganyan din. Kuray pala ang tawag niyan, kuray. Tapos, dito ni Kuya hinuhuli. Sa lapel, oh. Meron nga yan. Ayan, dito, oh. Ito, may kuray na to, Kuya. Kuya, may kuray na to. Nilalagyan niya ng ganyan. Trap ata yan, trap. No? Hindi ko lang po ito na kuha dyan. Ano po? Matagal ko nakakabit yan. Matagal ba yung kuya? Matagal man yung kuya. Manghuli tayo ng kuray. Kuray. Kaso nag-iisa lang siya kuya. Kaya ko kung ano yung pinagkaguluhan. Ano ito eh. Nga. Malalim ang kuray. Ha? Tapos delikado pang kamay mo. Alan ba? Pag dinukot mo yan, Oo. delikado ang kamay mo. Ala, tara. May revolto doon. O, tara, tara. Pwede nga lang kuya. Binitbit ko na. Ha? Thank you po, Kuya. Ano daw po? Sulok-sulukan ito pero dito pinagawa ni kuya ang revolto niya. Ganun? Yan ang bahay na. Tara, tara, tara. Masulok nga eh. Pinilson doon. Ano Kuya Nelson? Diyan ka na lang? Magkuray ka? Magkuray ka? Ano daw plano mo? Baka gusto mong... Anong gagawin? Manghuli ng kuray? Nag-iisa lang naman. Nag-iisa lang eh. Padamihin. Ano? Oh! Maganda yung bro. Dito lang ang malapit. Gusto mo puntahan natin. So, madami kami ngayon dito. Dalawin namin yung pabahay ni Kuya. So, ayun mga solid kagaps kalingap. Andito kami ngayon sa isa sa pinabahayan ni Kuya Bal. Nandito po ito sa liblib, no? Malayo. Malayo yung pinabahayan niya. At may mga bahay pa doon sa dulo. O may maliit na bahay doon. O ayun. O.
Ang layo dito. Malayo. Ayun sila Kuya Bal, sila Pastor J, si Ate Edna, si Ate Lydia, Kalingap Lydia, at saka si Mr. J. Ayun. Ito yung mga kaganapan. Sarap ng oh. Sarap ng inom nila. Ang sarap ng inom nila. Inabangan ko malaglag yung kami. Dito pala si Kuya Bal nagpagawa ng pabahay, oh. Ayun, oh. Ayan. Tumaba ka dyan, Kuya Bal. Ikaw ba yan? Bitaw. Bitaw. Punta namin, may maliit na bahay dito. Habang nagbablog si Kuya Bal. Ayun, oh. Ha? Ang liit ng bahay niya. Ano yun lang natin? Bisitahin lang natin. Yun lang natin. Kung ano yung sitwasyon. Ngayon kami ni Ate Rose. May scout muna kami saglit. Ha? Pero balay siya. Balay, pero walay tao. Oo nga, ano bahay, no? Ayan, oh. Tao po! Ha? Tao po! Yan? Ayan, oh. Gusto niyo mas kabundukan? Dito sa may may sasakyan man pala, i-vlog mo pala yung matanda. Kabundukan gid sis, uy kaganda. Uy kaganda sa sis. Kaganda nun si tatay bukid talaga. Tara nga. Oo, sa may Maaga tayo. lang. Simba yung sa tugma, uy. Saan si Kuya Bal magsimba? Kay Mr. J. Tapos pag-abot din nakauta. Scout ka, just kabundukan talaga yun. Tuwa ka dun. Ganda pa ng view. Ang daming gulay na yan. Nangagaw ka no? Daming gulay. Uy, ay may yung hinahuli ni tatay, oh. Yung hinahuli ni tatay, ganyan daw yung may laman sa loob. Ang tawag nun, te? Yung hinahuli ni tatay, talangka. Parang kasag. So yun, pauwi na po kami, oh. Pila. Ang ganda ng view, oh, mga kalingap, oh. Nipa today, nipa. Ha? Kanipaan. Yung aming nadaanan. Ayan, dito po. Nasa Kanipaan kami. Ayan. Marinig mo yung mga huni ng ibon. Parid kami, parid, oh. Parid sa labas, parid din dito sa Kanipaan. Oo, nagparid mo pala tayo. Oo, parid din tayo, oh. Sino Miyos? Si Ros Oralde. Parid yung parid sila sa labas. Kami naman dito sa Kanipaan, parid din. Kala nyo kayo lang ha. Kala nyo kayo lang ha. Ayun, nauna si Kuya Bal, sunod si Ate Edna, oh. Dugtong-dugtong lang po kami. Di ba? Dugtong-dugtong lang. Dito kami galing, oh. Yun, Kanipaan. Si Ate Shout out Rose. po.
Thank Yan, you po kasama sa pa din namin. pagsuporta po sa amin. Support. Thank you po mga kalingap. Subscribe. Dikit-dikit. Dikit-dikit. Si Ambassador Jose. Kailangan ng rugby, dikit-dikit. Dikit-dikit. Sino nga yung nasa dulo? Kalingap Victor. Yan. Dikit-dikit po Yan. mga kalingap. Kuya Eugene. Oh, dikit-dikit. Oh, para Para magandang ayun, kapit. di ba? Para magandang kapit po. Yeah. Oh, Kuya Nelson, anong binabalak mo? Si Kuya Nelson may binabalak. Dali na. Mabili na nga tayo. Harbisin mo na. May tingin-tingin ka pa eh. Nagdadalawang isip ka. Wow ka pa eh. Oh, ang taba ng saluyot dito. Ito kami nag-ano. Ah, dito kayo nagpa-feeding? Amerika. Open ano? Parada sa loob, parada sa labas. Hindi tayo makadaan. Traffic. Hindi na makadaan ngayon. Pagkatapos namin maglingap sa... Ha? Si nanay. Bigyan daw po kayong bigas. Aling Daisy. Tawag po kayo. Ayun, nandito kami sa labas. Nanood kami ng parada. Ano yung ate? Hmm? Ate, shout out. Ang gaganda nila, oh. Ang gaganda ng mga... Ito. Ting. Yan. Tapos babalik. Ilos Flores. Oo nga, ang dumi na, oh. Nagwawalis. Lang po yun, renta lang naman po yun. Ayan. Tina, dito pa! Wala, hindi na ka. Ang bilis na Tina mo, wala. Yung isa naman, magkasalubong. Tara, tara na, dali! Matraffic na tayo! Dalian daw, sakay daw! Uy, matraffic na naman. Dali, nagmamadali si Kuya Bal. Matraffic na naman daw kami. Oh my God.
Bye-bye! Support ang channel, Rich Vlog, sa likuran. Naka-video kayo. Upload to mamaya. Ayan o, Rich Vlog. Abang sila, nakaabang. Oh, hello po! Sabi sa akin, Hello! Ay, saya-saya nila, grabe. Leonis. Thank you po, thank you din po. Kaya pala pinapasayaw ko. Yun yung nagiinom dyan kanina. Pagdaan natin. Live ba yan, Ate Rich? Hindi. Video. So ayan muli, shout out po sa lahat ng viewers. Daan na po kami sa aming pa-feeding sa hapong ito at nandun po si Kuya Bal sa harapan. So sa gitna yung pick up and then kami syempre sa huli dahil nakikipaglaro pa si Mr. J. Ayan, thank you so much doon sa mga hindi po nag-escape ng ads at grabe dinomog kami, sobrang saya. At ito padilim na nung oras na ba? Alas 6 na pala. Oh my God, alas 6 na pala. Ang bilis ng aming pag-prepare, pag-abot ng pagkain. Shout out po kay Ma'am Dina Bueno, si Salain Kaliwanagan, Sir Eliseo Kubakov, shout out kay Ma'am Ana Salva, Daphne V Vlog, syempre kay Ma'am Helen, shout out. At kay Ma'am Romilda Cabardo, Sara Badit Moreno, siya na Lila, ayan, shout out. At kay Ana Coroda Mix Vlog, May Vlogs, Bam 2.0, Luz Biminda De Vera, Ludivina Cuevas, El Joy, Nature Lover, Romilda Cabardo, at kay Ma'am Susan, kay Jun Palacio. Thank you so much po. At doon po sa mga always nandyan sa ating premiere, kay Ate Feliciang, shout out din po kay ating Avilit Vlogs. Ayun, shout out. At sa lahat-lahat po, shout out din po sa mga Bisaya. At muli, thank you so much sa mga baguhang subscribers. Kay Bams 2.0, shout out sa ating mga supporters sa always nandyan sa ating premiere. Kay Bridget 06, Gigi 1030. Ayun, shout out po. Kay Ma'am Melds, Mamiya, shout out din po. At kay Awing Villa, shout out. God bless everyone. Ang ganda ng dito. See you my next vlog. Bye bye.